Hi po. Namimiss nila kami. Kasi silang dalawa, sila lang daw yung dalawa dito. Sila nakatira? Wala silang kasama doon? Mga anak? Yung anak nila, sa namimiss nila kami. Kaya ayan. Hi, Ate Marita. Ayan, thank you so much po sa pag-invite sa amin. Worth it po yung pagpunta namin sa Tarlac hanggang pag-uwi, syempre. Thank you so much po kay Cesar. Tapos, and family rin po nila Ate Bebang, yung kapatid ni Ate Marita. Ay, kapatid nila yun pala? Oo. Yung parang mataba din. Tapos yung isa din na mataba. Anak yun ni kapatid ni Ate Marita. Ayun po, Kuya Cesar rin, Ate Marita. Dito na po sila. Bali, pagka-hatid ko sa kanila, pagka umalis na sila, alis na rin ako. Nagpalimos sa Ate Bidang. Bubutangan talaga yan, Ziton. Bubutangan talaga. Bubutangan talaga, Ton. Bye-bye. Ingat. Uwi na po kami. Uy. Sige, ikaw ayaw. Ang dali na. Dali na bahala. So, ano mo? Ticket mo, be? Hali. Anyari? Sino daw ka? Diretso na daw? Okay na to, kuya? Hindi sila, matagay tayo dito doon. Bye, Manila! Bye-bye! Bye! Bye! Iwan ka na dyan, ha? Hi! Huwag ka na sasama. Ayan, nakit na po kami. Takbuhan pag ako kanina. Ay, bangon. Ayun na. Alis na kami ni Kababi. At ano? Samahan ko sila na bibili ng Bonamin. Bonamin daw. Diyan ata. May rate meat bag. Ayun at namimili sila ng mga babaonin. Kapag ganda kikita. Ano mag... Hanap kami ng sasakyan nila. Tatanong kami kung magkano pa masaya yung Bandang Bicol. Kuya Bobby kasama ko. Di na kita mismo magulat. Luwas. Anak kami na tunado ninyo.
motor. Dito na kawan yan. Ay, nandun na si Kuya Bobby sa ano, sa pinapatikitan papuntang Bicol. Bali, kunin ko sa kanila yung ano, pambayad. Alas 4 yung alis. Pambayad. Pambayad. 900. Aircon. Sa tumig ano, may pa-reserve, may pa-ticket. Hindi mo inong nga itong legin. Dama na di ba yun? Inong nga mo. Dama na di. Sento kaya. At ayan, ano. Naka-patikit na sila. Baka ito na. Nakaroon nga na di vlog. Ma'am, team guard na. Nagpalimos sa Ate Bidang. Bubutangan talaga yan siton. Bubutangan talaga. Bubutangan talaga ton. Kaya nagpaluwason tabawan natin. Papalimos na. Wala daman na. Tipidang, putar-putar ka niya. Dito na nga dito. Sabi ko na eh. Sabi ko na. Ang lakas ng grip. Di mauditan ka na, bawal. Bawal. Tapos dito pa rin. Last promo na namin. Last day ng promo. Bumili na sila kanina eh. Bumili na sila. Eh, oh. Thank you. Ito mga papuntang Cavite. Itong pila na to. Puntang Naik. Tansa. Si Rika may binibili. Si Rika. Ayan po, dito na sila sa taas. Hinatid ko na yung mga gamit nila. Siguro mga alas 4 pa. Kasi chin-chin. Hindi ka lang dyan. Bye guys. Masakit na yung ulo nila. Gusto nang umuwi ng Bicol. Kakain tayo. Ayoko pa naman yung pinapayot tayo. Wow! Asan si ano? Jamila. Sama sa Ate Bidang. Mga nagsi-CR. Ha? Sabay na?
Pwede man, kaso ano, sunod na lang ako. Ayan, nagyayaya ng Tagaytay. Tagaytay. Tagay! Ayaw na minom. Oh, may nag-alok na. Tagaytay ko na, Alfonso. Kasi Rica. Loko si Kuya, kanina sabi Tagaytay. Tapos ngayon, Alfonso na daw. Alfonso. Tagaytay, Alfonso. Ay, Kuya. Walang pulutan. Pinagsabay pa talaga Oo. Kuya yung dalawa. Tagaytay. Binaliktaran na. Alfonso. Oh, Tagaytay naman. Tagaytay. Tagaytay. Alfonso, Tagaytay, Alfonso, Tagaytay, Alfonso. Pulutan. Alfonso ka ni Tagaytay. Ayun, wala pa. Anong oras na? Anong oras na? 407. 4:07. Wala pa rin yung bus. Sabi 3:30. Ano daw umuwi? Ano mo? Magpatagaytay na lang. Kanina pa kasi Tagaytay, Tagaytay, Tagaytay. Alfonso. Tagaytay! Puta na. Alfonso. Dali ay. Dapa. O dapa man. Babayaan ninyo. Di ah. Mauban pa ang patiyan. Di na. O dapa eh. O sige na. Diba na. Sige na. $4:30 pa pala alis. Yan, puyat na sila. Anong oras kayo missing? Anong oras kayo umalis dun sa Tarlac? Hindi, gagising kami, alas 3. Amalis kami, siguro nasa 5 minutes tayo. 5 umalis. Ay, 5 lang pas ata. Basta yun, ano, Tapos dumating dito. oras na ba yun? Ay, ano, nasa Magritan. 5 hours. 5 kayo umalis dun eh. Hindi, sabi ko around 5. Mga Around 5 lampas. 5 bus. Ano, mga 4 hours. Mga 4. Saka, kumantaya siyang ano, kumaniyang matandos. Hindi siya mabagal. Translate ko na lang siya. Hindi na mabagal yung ano. Sinakyan nila. Ordinary man yan. Alfonso. Shoutout kay Ate Marita. Tapos kay Cesar. Ayan. Bye po. Namimiss nila kami. Bakit silang dalawa? Sila lang daw yung dalawa. Sila nakatira. Wala silang kasama doon? Mga anak? Yung anak nila. Namimiss nila kami. Kaya ayan. Hi Ate Marita. Ayan. Thank you so much po sa pag-invite sa amin. Worth it po yung pagpunta namin sa Tarlac hanggang pag-uwi, syempre. Thank you so much po pala kay Cesar. Tapos, and family rin po nila Ate Bebang, yung kapatid ni Ate Marita. Ay, kapatid nila yung pala. Oo. Yung parang mataba din. Tapos yung isa din na mataba. Anak yun ni kapatid ni Ate Marita. Ayun po, Kuya Cesar rin, Ate Marita. Dito na po sila. Bali, pagka-hatid ko sa kanila, pagka umalis na sila, alis na rin ako. Uwi muna ako ng Cavite.
Siyempre, ingat sila sa biyahe. Init. Mainit. Kasi ano, tibidang. Mag-asawa. Ano tatanong ko? Anong yan? Feeling niya na uwi na. Ano daw feeling mo matibidang na uwi na? Ayoko na muna umuwi. Ayaw nang umuwi. Si ano kasi, si Chinchin may pasok daw bukas. Dapat, di pa siya tibidang uuwi. Kaso, hindi naman pwedeng iwanan. Kaya, uuwi na rin. Kaya, uuwi na lang. Ay, kanta yun. Huwag muna tayo umuwi. May online class. Online class ba? O ano? Face to face. Oo. Pero feeling ko nga, hindi na ako makakabot sa Bakit? ano, hapon na tayo. Hapon na kami na ano. Di oh. Darating kayo dun ano? Mga alas 4. Ano sa lang hapon? Umaga? Oo. Alas 4 ng umaga. Walang traffic ngayon kasi ano, kumbaga sa susunod pa araw yung ano, tagsaan. Ano? Yung tagsaan na mga babalik. Siguro yung traffic ano yung galing probinsya. Bye. Ingat. Bye. Uwi na po kami. Uy. Sige, ikaw ay ako. Ang dali na. Kami na bahala.
20 Novana. Hindi pa kakasya to dito. Oo. Nida Marquez. Nida Marquez. Te, aircon te. 20 Te, patay ka mamaya dito. Nakali mo po sa... Nida Marquez. Yun. Ulan. Nandito na sila. Oh. Bye-bye. Babos. Nag-inom na ako ng buo namin. Inom na. Hindi ko ako inom na. Sige, sige. Thank you, kuya. Bye-bye. Buwan ko muna sa akin ko sa Dibadyang Humati. Hintayin na namin ni Kuya Bobby ng umalis sila. Time check natin 4:25 ng hapon. Mamaya na kami aalis ng Kuya Bobby. Pag alis ng bus, alis na rin kami. Ayun na, umalis na sila. Let's go. Sige, sige. Oo. Wala si Kuya Bob. Yan po at nakababa na ako dun sa bus. At dito na ako sa Cavite ulit. Lalakad na ako. Lakad lang. Lapit lang naman to. Yan. Oo, traffic. Dito na ako sa bahay. Hmm? Singaw. Opo. Kape. Timpla mo ko. Oo naman mainit. Ha? Po, dito lang sa bahay. Bahay na. Yung pancit. Sabi, meron? Hindi pa ba? Bisip, merienda. At mamaya mag-i-edit ako pagka-charge ko. At ayun, yun nga, bago ko umalis doon ay pinasakay ko muna sila. Tapos hanggang sa umalis. Tapos kawawa naman yung anak ni Ate Bidang. Iyak na iyak, naghahabol doon sa papa niya. Kawawa naman. Yun, pag alis nila, yun na rin kami ni Kuya Bobby. Sumakay na rin si Kuya Bobby papunta ng Tanyag. Iyak yung anak niya, Bilang. Bakit? Naghahabol dun sa papa niya. Kawawa man. Anong magabol? Ay, ayaw pa umuwi. Saan hindi? Bakasyon pa naman. Umuwi sila agad. Umuwi na. Di si si Chinchin may paso. Kaya nga, bakit sila mapati yung bata? Nagbakasyon ba? Pwede ka ngayon. Hindi naman pwedeng pagsuluhin nilang magbiyaya si Chinchin. Merienda po. Kasi may kakaiba mo tapos si Kuya. Kaya nga, hindi nga pwede silang mag-iwala ng biyahe. Diba, magkasama silang pumunta rito. Wala ka nun? Agko. Ano?
Tingnan mo ang kanin. Ito na. Ba't may spaghetti ka? Ba't may spaghetti ka? Pinaksan naman na. Saan? Kaso. Kabila? Oh, di pa kaya na. Okay na, hintay lang. Ako kaya sa mga igin na. Isay? Ay, wala si Bibi. Gumala si Bibi. Ay. Tapos yung nasakyan nilang aircon, mainit din. Mura lang sana. 900 lang yung pamasahin nila. Nakamura. Mapapamura ka naman dun sa init. Di naman masyadong aircon. Hindi mo may sanay sa aircon. Ano nga yan mag-aircon? Nada. Yung buong hagad. Basta likod pa yan. Kakaraubo. Yung nagparaan kaya ka masagtulag muna. Malamig. At po, ang dito lang vlog na to. At maraming salamat po sa mga viewers at nanonood, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Yun, salamat po sa inyo lahat. Ayun, bye-bye. Bye-bye. Kaya narinig ko yung tawag sa kami sa playground. Alam mo Ano? Punta ka na? Sa yung tapos. Nagpunta ka na?